magandang buhay mga guys. Magluluto po tayo ngayon ng sisig tofu. Ayan. Sobrang sarap po niyan. Samahan nyo na po akong maghiwa ng ating tofu at mga ricado na kakailanganin po natin sa tapos na po sa mga ricado, magluto na po tayo ng tofu. Prituhin na po natin. Bago po ang lahat, huwag po natin kalilimutan mag-like and share at mag-subscribe po sa aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga ina-upload ng mga video. Thank you so much po.
Habang nagpiprito po tayo ng tofu natin, maggawa na po tayo ng sauce sa ating Ayan, ilagay po natin ang ating mayonnaise. Lagyan po natin ng paminta or black pepper. Ayan. Lagyan din po natin ng Knorr seasoning. Ayan. At syempre, di po mawawala ang ating kalamansi. Lagyan po natin ng konting kalamansi. Pampasarap po sa ating sisig. At saka po natin i-mix po yan. Ayan po, luto na ang ating tofu. Maglagay na po tayo ng ating butter sa ating kawali. Diyan po tayo magigisa ng ating mga sangkap. Lagay na po natin ang ating sibuyas. Ayan. Sunod na po natin yan pag nag-brown, golden brown na po. Sunod na po natin ang siling green. Ayan, ilagay na po natin ang ating tofu. Ayan. Ilagay na po natin ang ating sauce. Ayan.
po natin ubusin. Mamaya po natin lalagyan sa ibabaw ang sauce na iba. Pati po yung okay na po. Ilagay na po natin sa ating serving plate ang ating sisig para maisama na po ang ating iba pang mga ricado. Mabilis lang po lutuin. Ayan po, ilagay na po natin ang iba pang sangkap. Nagtira po tayo ng sibuyas at siling plate at saka po yung sauce natin. Siya nga pala mga guys, hindi po ako naglalagay ng siling pula at hindi po nakain ng aking mga kasama ng maanghang. Ayan, kaya siling green lang po muna. Ayan na po, napakasarap. Bago po ang lahat, huwag po natin kalilimutan mag-like, share at mag-subscribe po sa aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga lutoing ina-upload. Ayan, thank you so much po. Bye. Pwede na po tayong kumain. Kain po tayo. Malakas po dito ang ulan, kaya masyado pong maingay. Pagpasensyahan nyo na po.